Napalampas ko si Gadon. Guys, ang dami. Andito na kami ngayon sa Lingayen Beach, sa Baywalk. Grabe, ang daming tao. Tingnan nyo naman, oh. Tingnan nyo naman sila, oh. Ang dami-dami. Grabe. Sobrang dami nila, guys. So dami. Tingnan naman, oh. Overwhelmed dito siguro si BBM. Tingnan nyo, oh. Landslide na ata to. Sana next year magtuloy-tuloy. Ano na? Let's go home. Joke. Okay, so ito yung mga kasama ko, no? Medyo kukunti pa kami ngayon. So mamaya, rarami na yan, lalo pag dumating na yung mga taga Rosales. So yun, antay-antay lang kami. Then mamaya take off na kami. So guys, ito yung mga kasama ko. Ito yung magiging kasama ko sa ride mamaya, together with the Rosales group, Santa Barbara group. Hello bro, kumusta? Good morning. Good morning, Mami Jane. Hi Daddy, good morning. Good morning po. Hi Fizz. Good morning, good morning. Oh, yan kasama mo? Oh, yun yung motor niya. Asan yung motor? Oh, ito yung motor niya. Okay. Ay, wala plus na nakikita tayo. Good morning, good morning, good morning. Ba't ka sumama? Umalis ka na dito. Wow, bago. Masakit na, uminom ka ng uminom ka ng, walang flash. Po. Baler. Sige, hanap tayo ng magaling na tour guide. Yeah, you can be the greatest, you can be the best, you can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can